Hello mga kamamshi, hello mga kapapshi, welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, yung tenderang Bicolana. Ayan, marahay na ugto. Ayan, mapagpalang hapon o tanghali, mapagpalang tanghali sa ating lahat. Ayan, bali meron lang ako i-share sa inyo kasi meron naman tayong hindi magandang ganap kahapon pa dahil yun yung ating coffee vending machine is naubusan tayo ng stock ng baso kaya sayang na sayang yung bentahan sa coffee vending natin. Ayan, kasi nga, nung Friday yata yun, nag-order ako online. Nawala sa isip ko na mag-Holy Week. Hindi na ihatid. Tapos hindi rin ako nakabili sa bayan at hindi rin ako nakabili dito sa May Dolmar. Ayan, wala. Sarado lahat yung mga bilihan. Tapos doon naman sa pinag-orderan ko online, ayan, siguro na baka pa, 'di ba? Baka bukas ang dating nila, 'di ba? Kaya wala talaga ako nakuhang baso. Hindi pa naman siya nabibili kung saan-saan lang sa bayan. Ang alam ko lang is sa Dan and Liz. Tapos dito man sa malapit sa amin is sa May Dolmar. Ang kailangan ko lang ngayon is baso kasi meron pa naman tayong kunting flavor. Baso lang talaga ang wala, 'di ba? Kaya sayang talaga. Kasi umasa ako dun sa order ko online na hindi nga nakarating dahil Holy Week. Kaya baka bukas pa ang dating nila. Sayang na sayang talaga yung bentahan or yung mga hulog-hulog kasi malapit-lapit na, kunting-kunti na lang talaga is makukuha na natin yung ating pinagpuhunan. Ayan, siguro 'di ba April, May, June, July, August, September, October. 6 months. Ayan, siguro, November na pala ngayon. Ay, di ba? November na ngayon. Nabili namin yun sa April. Ngayong November, sigurado ako is makukuha ko na yung pinagpuhunan ko. Pero, huwag kayong mag-alala guys na sabihin nyo matagal pala dahil depende pa rin talaga sa pwesto. Sa amin kasi is ordinary lang. Syempre, yung mga customer ko is ulit-ulit lang. Pero kung ang pwesto nyo is maganda, daanan talaga, siguro ilang buwan lang makukuha nyo na yung puhunan. At saka take note pala ha, yung ating coffee vending machine, ang package niya is 17,440 na. And kung hindi ako nagkakamali, 17,440 na. Na kung dati-rati is 14,440 lang dati. Ayan, wait lang. Ayan, ang dami talaga. Ang dami kong mga item na naubusan ako ng stock dahil nawala talaga sa isip ko ang Holy Week. Katulad nila ng itlog. Ayan, hindi ako nabisuhan ni ate na magbabakasyon din siya. Kaya yun, wala din ako stock na itlog. Hindi pa naman ako lumalabas. Hindi pa naman ako pumunta ng bayan. Kaya sabi ko is, hayaan ko na lang. Isang araw lang naman. Bukas is, andyan na rin naman sila. Ayan, yung ating coffee vending machine, yung ating baso at flavor. Sigurado akong darating na sila bukas. Tapos yung itlog naman, ayan, darating na rin yung ating itlog. Yung nagdi-deliver sa atin, di ba? Kaya yun lang, talagang Holy Week. Pati yung tindahan ko is nakaramdam ng Holy Week. Kulang na lang is magsara na ako. Hindi naman. Ayan. Yun lang naman, yun lang aking konting share. Nailabas ko lang yung aking panghinayang dahil nawalan tayo ng baso. Tapos ng itlog. Ayan. Yun lang guys, yun lang ang ating konting share. Ayan, ingat kayo sa inyong lugar. Kung hindi maganda yung panahon is, pero siguro naman is lahat maganda na yung panahon, 'di ba? Kasi sa amin is unti-unti nang lumalabas yung haring araw. Ayan, medyo na siya, maliwaliwanag na. Diba? Yun lang guys, thank you for watching.